Huling sulyap. Wala, mawawala ka na. What's up sa inyo mga kalapatids? Yan, magti-training tayo. Ngayon, di makina. Yan, pupunta tayo sa San Carlos guys. Medyo malapit-lapit lang to, pero kayang-kaya nila to guys. Ayan, mawawala na to. Makina. Naglilimlim siya guys. Mawawala na namin siya. Saka may mga classmate din siya. Ito mga kalapati na, tigisa sila. Ayan, magbabalik tayo mamaya pag-release na San Carlos. Ang galing, what the fuck? Time check, 11:35. Yan. After 10 minutes siguro andun na tayo sa bayan. Pwede na natin silang pakawalan para makita natin kung kaya nila umuwi ng ganun kahit wala sa kondisyon. Kasi malapit lang naman. Mga kalapatid, we are back. Check 12:07 na. Ito na natin i-release. Dito na tayo sa San Carlos. Pahingay muna natin sila ng kaunti. Ayan sa makina oh. Makina, mawawala ka na. Ayan, naglilimlim yan guys. Ayan yung mga classmate nya. Freezer. Ibang loop din to mga to. Black Hawk. Kaya muna natin mga 2 minutes. Kasi hindi naman gaano kalayo yung pagre-release ha. Guys, dito kami sa Centro Fuel. Ayan guys, San Carlos area na to. Pahingayin muna natin mga 2 minutes guys. Saka natin i-release. 12:09 na, pwede na to. Wala na natin sila guys. Wala na pulasa na to ha. Sige, lipad. Lipad. Hiwalay na sila guys. Ay, babalikan lang tayo mamaya. Tingnan natin sila. Ay, dumapo yung puti. Patay. Dumapo yung puti guys. Si makina, nauna na. Ang galing, what the fuck? Sup sa inyo mga kalapatids. Yeah, magandang hapon. Time check 3:49. Yan guys, umuwi na si makina. Kaso hindi ko na nakita itsura niya. Ano itsura niya nung umuwi siya. Ayan siya guys, naglilimlim na siya. Yan, naglilimlim na. Tatlo yung pinakawalan natin. Yung itim, umuwi siya. Isang puti, hindi siya nakauwi guys. Nawala siya kasi nung nakita ko siya parang dumapo yata sa mataas na puno. Kaya hindi siya nakauwi. Tinanong ko dun sa may-ari, sabi niya wala, hindi daw siya nakauwi guys. Sayang naman. Kaya yun, dalawa lang yung nakauwi. Isang black, tsaka si makina yung nakauwi guys. Palayo na ng palayo mga pinagtutosan natin kay makina guys. Para masanay na siya ng husto. Pakainin na natin sila. Lamon. Tingin yata sila sa pagkain nila. Samantala, ang itlog na uli. Libertad, dalawa na yan guys. Pinin ulit natin sila, nabitin. Para bukas. Ready na kayo bukas ng hapon. Promise, lipat na kayo. Napansin ko lang, fix ko yung GMP sa patuka nila guys, parang mas lalo gumana sila kumain. Hindi yung Integra 3 lang guys. Maganda rin yata yung GMP, gustong gusto nila. Tsaka wala na silang tinitira, lahat yan ubos. Yan napansin ko guys. Seremen guys. Ano to nilagay nyo? Viagra. Ihi ng bakla yata to. Ay, bang na, turukan mo ang puti ma. Ayan, tuturukan nila guys. Tay ka bata ka, minamarinate na yung pang inasal. Tula ba la? Oh, tula. Tula. Magano. Bakit na, mapaya mo turo kami ko ma. Turukan ko, yung puti. Karang kulumay ko. Alaman, kasi rin. Papaturok mo matan. Sabi Tula ba? Ay, 3. Sige, lahat na yan. Magano? Papalipad mo. Ito na, Tingin ang kalapati mo. Tingin mo muna. Huling sulyap. Medyo ang sungap ko. Kalgam. Ayan, dalawa pati si Karando. Babae yan, babae. Kalmo yan. Ayan, turukan mo na rin yan. Ito turukan doon si Karando. Kaya pinag go. Sayang. Ay, may grisil. Puti na lumagpas. Lumubra. Ayan, sumpatay. Sige, pakawala mo na yan. Ito, sige. Kamukha ni makina guys, pero mas malaki ito. Ang galing, what the fuck?
Guys, papakita natin dito yung video clip na pinagmitingan nila Sir John Alegre, Sir Reggie Cruz, si Bombay, si Russell Baldago at si Sir Jack De La Vega, president po ng Alpha. Mayroon silang nilulutong napakagandang isa sa magiging malaking club dito sa Pangasinan, guys. Natatapat sa PHA. Yan. Tapos, iba na, nakapick up na. Pick up nila, sticker na siya. Hindi o, kung baka sa training ko yun. Kasi ginagawa ko yun. Oo, ang ginagawa ko namin, pati sa practice race, ganun ang ginagawa ko. Kasi nalalaki ka rin talaga. Hindi kakayakin. Halimbawa, pupunta ka sila rin, hindi mo nare-request nila. Kasi nalayo ko kasi may po sa kanya, sa amin, kasi nagumalit ako, kasi marami ko pala ko sa pwede na kung pwede ko. Malapit na bayan na bayan. Okay doon. Pagka-stick ako ng ibon, ibibigay na sa tao. Kaya na maglalagay ko sa crates. At saka siya di ba wala nang ibon? Eh, guidance naman tayo, pero ang lahat ng rules natin, nakabasa na sa video. Say rules. Say rules na natin siya. Saka siya di ba wala nang ibon? Ano yung siya? Meron siyang cleaner out there, pero bago ko pamilya siya. Hindi mo na siya mamanong win. Nilata si may tuturuan si RCS na mag-operate ko. Saka kaya, tutulungan din kayo ng RCS. Encode lahat ng member kahit yan wala. Tutulungan lahat na ito ko. Ayun guys, 30 minutes yung tinagalong video. Hindi na natin ilalagay yung lahat. At narinig ko dun sa mga napag-usapan nila about dun sa rules, about dun sa mga sistema, mga bagong sistema na dadalhin nila. At ayaw na ayaw ni Sir John na may mandaraya dun sa club. At sabi niya gusto niyang matulungan yung mga newbie fancier na gustong makaranas kahawak ng mga magagandang linyada. At ang pinaka sinabi niya sa huli, palalakihin niya ang racing pigeon scene dito sa Pangasinan, guys. Kaya siya gumawa ng club. Ipapalibre niya ang membership, ipapalibre na rin niya ang sukat. Pre, may bayad yung mga singsing.